Isa ka ba sa mga taong naghahanap ng budget 2021 model na pasok na rin sa budget mo? Well, in this video mga kasikad, tamang-tama yung na-click mo. Mag-umpisa na tayo. What's up mga kasikad? This is Dan, your Kasikad Bisdak, and yun na nga mga kasikad, ito na yung pinaka-hinihintay nyo na part 2. Kasi yung part 1 natin na video is nung pumunta tayo sa Motion Bikes Concept at in-interview natin si Ma'am Mary, isa sa mga secretary nila. Maraming salamat nga po pala sa Motion Bikes Concept for allowing us to have this bike check ng kanilang mga available na Bike 2021 budget bikes. Good news nga po pala kasi road to 5,000 subscribers na tayo, so keep on sharing mga kasikad, kayang-kaya natin to. Support the Bisaya Bike Channel. Ang ating first bike na iba-bike check would be the Agent X Ultimax. Ito ay ang kapatid ni Agent X Evolution. At so dito muna tayo mga kasikad sa kaniyang frame. So ang frame nito mga kasikad is double butted and aluminum technology ito mga kasikad. And as you can see naman mga kasikad, hindi siya smooth welding pero okay na rin kasi yung paint job niya. Sobrang glossy po at very good yung kanyang pagkagawa. Internal cabling siya, so napakalinis po tingnan. Ito yung mga bagong design ngayon kasi internal cabling na most of the bikes. And also mga kasikad, yung kanyang logo or yung kanyang design mismo is texturized siya. So pag hinawakan mo, mayroon siyang texture at hindi lang ito pang aesthetic or pang looks kasi mayroon itong purpose which is the anti-scratch na rin. So gayang-gaya ng binigay nila sa atin na Agent X Evolution, may anti-scratch system siya. So very good ito kasi sa mga beginners, hindi nila alam kung paano mag-park ng kanilang mga bike. They are very prone to mga scratches. So good point po ito sa Agent X Ultimax. Mayroon din siyang bottle cage mga kasikad. Isa lang yung kanyang bottle cage. Okay lang din naman kasi pwede kang bumili ng mga bag or bottle. As you can see naman mga kasikad, mayroon siyang mount for rear mudguard at saka sa front mudguard mounts. So kung isa ka sa mga wild riders, so yung gustong mag-muddy ride, pwede ito sa'yo kung estudyante ka or you're wearing a white uniform or trabahante ka, okay na okay ito kasi hindi madudumihan yung uniform mo. Dito naman tayo sa fork niya mga kasikad. So mayroon siyang hydraulic shock with lockout na to. So ang ganda kasi kapag hindi mo kailangan gamitin yung kaniyang suspension, well, pwede mo i-lock para makasave ka ng energy kasi kapag nagra-rides ka sa patag tapos bouncy yung bike mo, it causes lots and lots of energy, which is ayaw natin yan. We have to conserve energy para we will long last in the ride. And as you can see naman mga kasikad, sa kaniyang stanchion is color black at glossy ito. Yung design pa lang, premium na premium. As you can see naman din mga kasikad, mayroon siyang preload. Kung dyan mo i-adjust yung kaniyang laro ng kaniyang fork, kung gusto mo yung bouncy talaga or medyo stiff. So good job nga po pala sa Agent X Ultimax. Yung kanyang design nga po pala sa fork is decals lang siya, hindi siya yung paint. So okay lang din naman kasi bagay na bagay din naman yung kanyang decals. Yung kaniyang down portion naman sa kaniyang fork mga kasikad is glossy rin, so hindi mo akakalain na budget bikes ito at the first glance. So dito naman tayo mga kasikad sa group set, which is the most important din na part sa ating bike. So kaniyang shifter mga kasikad is galing ito sa Sensa and 1x ito mga kasikad. Kaganda din ng 1x mga kasikad is pang akyatan talaga siya kasi hindi siya masakit sa legs. And itong Sensa rin is according sa mga users from the internet, wala din siyang issue. Smooth din naman yung kaniyang laro pero hindi ko pa na-try personally kasi hindi pa natin ito na test ride. Sa shop lang po ito na bike check. So baka soon. Dito naman tayo sa kaniyang brakes mga kasikad. So yung kaniyang brake levers is Logan hydraulic brakes. So hindi ko din alam kung ano yung performance ng Logan hydraulic brakes. So yung mga may-ari ng or nakatry na ng Logan hydraulic brakes, comment down below din naman para malaman natin yung kaniyang performance. So ang kaniyang rear derailleur is MX8 by Sensa rin ito mga kasikad. Nung tiningnan ko siya, plastic, made up of plastic siya. Pero yung pinaka na-shock ako mga kasikad is hindi siya low quality mga kasikad kasi nung hinawakan ko siya at ginalagola ko siya, stiff siya mga kasikad so parang quality rin yung kaniyang materials na ginamit. Yung kaniyang brakes naman mga kasikad is Logan rin, so syempre para compatibility, so dapat Logan rin. Dito naman tayo sa kaniyang crankset mga kasikad. So yung kaniyang crankset po is, believe it or not, pero Halotech by SR11 wheel top. Na-amaze talaga ako kasi budget bikes ito at saka yung kaniyang crankset is Halotech na rin.
Yung Holotech mga kasikada no is meron siyang space sa gitna, so nakaka-save din yan ng weight. So kung gusto mo na pang lightweight talaga yung bike mo, Holotech is the best for you. And na-miss nga po pala ako sa crankset na ito na SR11 by Wheeltop kasi ang ganda po talaga ng kaniyang finish, yung kaniyang paint job. Parang premium na premium talaga. Yung cogs naman yung mga kasikada no is 10 speed, pinakamalaki na teeth is 42 as you can see in the video, and black siya mga kasikad yung last cog niya. Good na rin ito pang climbing kasi hindi siya masakit sa legs, matataas din yung teeth niya which is 42, so hindi ka masyo-short kapag nagka-climb ka kagaya ng papunta sa Busay dito sa Cebu City. Although hindi siya build for speed kasi yun nga 1x setup lang, pang chill rides lang talaga. And before natin makalimutan din mga kasikada no is yung disc rotors niya is mayroong 160 yung diameter, so ito yung pang mountain bike talaga kasi most of the mountain bikes is 160, at hindi ko rin alam yung brand niya kasi walang naka-state doon na brand, pero nung tiningnan ko so parang nagre-reflect siya, parang oil slick siya yung design, pero hindi siya oil slick kapag lang nare-reflectan ng light. Yung wheels naman niya mga kasikada is 29er and maliliit yung knobs niya, so hindi siya pang off-road or yung mga muddy rides kasi masaslide ka. Supposed to be ito ay pang yung city rides lang. Kung gusto mo mag muddy or off-road rides, you have to upgrade your tires into bigger knobs. Yung hubs naman yung mga kasikad is quick release na rin, so ang ganda kasi kapag na-flat ka, well, quick din yung pag-change mo ng tires. You don't need any tools para i-remove yung tires mo. So, good point po ito sa Agent X Ultimax. At spokes naman din mga kasikad is kulay black at bagay na bagay siya sa kaniyang frame color, sa kaniyang hub color, at saka good na rin ito kasi considerate din sila sa safety ng ating mga kasikad riders kasi mayroon siyang free reflectors. So, kapag nagra-ride ka sa madidilim na lugar, madali kang makita kasi kapag sinawan ka ng light, makikita ka ng mga drivers or mga kapatid natin na mga motorista. Dito naman tayo sa kanyang components mga kasikad. Isa din ito sa mga importante sa bike natin para mabuo yung bike syempre. So una nating talakayin ang kanyang handlebar. So as you can see naman mga kasikad, yung kanyang handlebar is wide siya. Good siya for beginners kasi parehas yung kaniyang handlebar, at saka ito rin ay alloy, so lightweight. And as you can see naman din yung kaniyang grips is rubber type, so hindi siya masakit sa kamay. Comfortable siya nung hinawakan ko, tinest ko. Good na rin ito for long rides kasi hindi mangangalay yung kamay mo. Yung stem niya is pares, hindi ko siya na measure kung ilang degrees ba yung pares niya, pero good na good ito sa mga beginners kasi hindi sasakit yung likuran mo. Kapag kasi negative yung stem, masakit yan sa likod. Yung top cap naman yung mga kasikad is generic, wala siyang brand, and alloy na rin ito. Yung saddle naman yung mga kasikad is galing ito sa Agent X, so hindi siya slim profile type, at saka dapat if bibili kayo ng Agent X Ultimax, ito yung unang-unang i-upgrade ko kasi yun nga ordinary lang yung kaniyang angle adjuster, so madali yung malo straight. So kailangan talaga hindi frequent yung pag-change mo ng kaniyang angle. Yung kaniyang seat tube din is galing sa Agent X, at saka alloy na rin ito mga kasikad. Ordinary lang siya, what do you expect from a budget bike, pero maganda rin yung kaniyang quality mga kasikad. And yung kaniyang pedals naman is nylon type, at mayroon din itong mga reflections. Kung nagra-ride ka ng gabi, makikita ka lang, pero yung disadvantage lang dito is madali lang ito malo straight kapag mga nylon type, so better upgrade na rin. At doon na nagtatapos ang ating video mga kasikad. So worth it ba ito bilhin mga kasikad? First of all is worth it ito mga kasikad para sa mga beginners kasi yung parts niya is good na rin for that price or for that budget, at saka year 2021 model ito mga kasikad, and exclusive ito mga kasikad sa ating mga kapatid dito sa Motion Bikes Concept sa Cebu City. And also mga kasikad, yung kanyang good paint job, ang ganda po talaga mga kasikad. Agent X never fails to amaze me sa kanilang mga paint job kasi ang ganda po talaga, glossy, tsaka may anti-scratch proof or scratch proof yung kanyang paint. And also yung shifters niya okay na rin daw kasi wala namang mga reklamo galing sa client nila regarding this Sensa brand. And budget friendly na rin ito, so presyong pang masa yung kaniyang presyohan, so affordable na rin sa mga kapatid natin na mga kasikad na gustong mag-avail ng year model 2021 na budget bikes. So para sa akin, upgrade ko lang dito is yung kaniyang saddle kasi madaling malustri dito, or yung mga contact points, yung handle grip, yung handlebar, yung grips, yung pedal, yung saddle, yun nga. Pero kung comfortable ka naman din sa kaniyang stock pedal or contact points, yung pinakaunang i-upgrade ko dito is I think
think yung kaniyang shifters kasi hindi ko pa alam yung kaniyang performance. So shifters yung una kong i-upgrade or group set. And dito naman tayo sa mga shoutout. And shoutout nga po pala kay I Am Engineer. So shoutout sa'yo. Maraming salamat po sa suporta sa channel natin. Kay Samsung yun. So solid fan natin ito si Samsung. And kay Jake Lapuentes. Maraming salamat po sa suporta sa channel natin. And also kay Tyler, kay Lipan and family. Maraming salamat po sa pagsuporta sa channel natin mga kasigad. Sa lahat ng mga kasikad na nanonood ngayon sa ating channel. Maraming salamat po for supporting this Bisaya Bike channel. And kung gusto niyo magpa-shoutout mga kasikad, comment down below at baka kayo ang maswerteng mapipili na ma-shoutout sa next part ng video natin. Kaya hanggang sa muli, maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad.